guys, ay share ko sa inyo kung paano i-highlight yung ating mouse pointer or cursor. So sa mga hindi pa nakakaalam, sana ay makatulong po ito sa inyo. So wag na nating patatagalin pa. Let's start. So ngayon, pupunta lang tayo sa ating Google Chrome. And then, search lang natin yung Real World Graphics. Ayan. So, pili na natin yung pinakauna. And then, pupunta tayo sa Gallery. And then, mapapansin natin may search icon dyan. So, type lang natin yung cursor highlight. Then, click search. So, makikita natin dito guys, yung iba't ibang design ng ating cursor. Ayan. So, iba-ibang kulay. Then, pipili lang tayo ng isang highlight dito. So, pipili natin yung red highlight. So, click lang natin yan. And then, may makikita tayong download. So, click din natin yan. And then, pag na-download na, pupunta tayo dun sa ating downloads. So, ayan. Makikita natin may red highlight. So, yung gagawin na lang natin is ating ika-cut. And then, pupunta tayo sa ating Drive C. So, kiklik natin yung Windows. And then, hanapin natin yung cursors. Ayan. So, dito natin ipipaste yung ating red highlight. So, click continue. Ayan. And then, minimize lang natin to. Pupunta tayo sa ating search box. Search lang natin yung ating mouse settings. Ayan. So, click additional mouse option at the top right. So, may lalabas sa kaliwa. So, click lang natin yung pointers. Ayan. And then, try natin siyang i-browse. So, since kanina guys, di ba na-paste natin na yan sa ating cursor, so hahanapin natin siya. Red highlight, magpakita ka na. Red highlight, magpakita ka na. Maawa ka naman. O yan guys, parang nakita ko na siya. So, click red highlight and then open. So, ngayon, try natin siyang i-apply. Click apply lang. So, yun, meron na tayong red highlight cursor. So, try muna natin siya. By the way guys, pwede naman natin siyang yung doon sa Real World Graphics, pwede naman natin i-download lahat yun kung gusto nyo para meron tayong pagpipilian na iba't ibang design ng ating cursor. So, okay na siya. So, yung gagawin na lang natin is save as natin siya. Lagyan natin title, red highlight. Click OK. So, ayun. Meron na tayong red highlight sa ating scheme. So, try natin siyang ibaback to normal guys. So, click none lang sa ating scheme. And then, click OK. So, ayan, nag-normal na siya. So, ngayon guys, try natin reverse ulit. For the recap, so, pupunta lang tayo sa ating search box. Hanapin natin yung mouse settings. Ayan, click natin. And then click ulit additional mouse options. And then click pointers. So dun sa ating scheme, kung gusto natin mag red highlights ulit, so hanapin lang natin siya since na-save natin siya kanina.
and then click apply or okay. So ganun lang guys. I hope nakatulong po sa inyo yung video na to.